Alright, so good day mga kayamers. So for today's video, gagawa tayo ng kill switch. Okay? So karagdagang protection to para sa ating motor. Okay, just in case merong gustong magnakaw. So again, anti-theft to. Okay? So budget meal lang to. Ito lang kailangan natin, yung switch na to. Kuha ko dito mga 100 pesos. Pero meron tong mas mababa pa, mga nasa 50 pesos. So, ito yung lalagay natin dito. Papakita ko sa inyo. Alright? So, please check it out. Stay tuned. Alright, so mga kayamers, yung gagawin natin, hanapin natin yung ignition coil ng ating Aerox. Okay? So, dito naka-locate yung ignition coil. Ito. Okay? So, ayan siya. So, tinanggal ko muna yung ating mudguard. Ang mangyayari is, meron kasi ito dito. Kung makikita nyo, yan, ito. Itong wire na to, ano yan, actually dalawang wire yan na nakasaksak dito, saka ditong side banda. Okay? So, pag ito nakabunot, yan, binunot natin, hindi magsa-start yung motor natin. Okay? Kasi nakakonect yan sa spark plug natin. Okay, so ibig sabihin hindi siya magbibigay ng kuryente papuntang spark plug. Okay, so tingnan nyo. Okay, yan. Okay. Alright, so pero pag ito nakasaksak, dali, saksak natin Yan. Yan. Pag ito nakasaksak, yan, magsa-start na uli motor natin. Okay. Alright. So, ang mangyayari is, itong switch na to, gagawin natin, siya yung parang idudugtong natin doon sa isang wire na yun na nakasaksak sa ignition coil natin. Okay? So, pag nasaksak natin yon or pag na-connect natin yon, pwede na natin ito magamit. No? Pwede na natin i-on or off to. Nasa sa inyo kung saan nyo gusto ilagay ito. Basta mas maganda kung kailan nakakaalam. Okay? Pero sa video na to papakita ko sa inyo kung lalagay ito. Most likely dito ko na lang lalagay siya sa loob ng ating compartment. Okay? So first thing na gagawin ko is tatanggalin ko itong Z flarings para at least mas may access ako at magalaw ko yung mga wires sa loob. Okay, so stay tuned mga kayamers. Okay, so mga kayamers, natanggalan natin yung Z flarings natin. Okay, so pinaplano ko dito lalagay yung ditong sa compartment, banda lalagay yung ating switch. Okay, so gagawin ko, papagapangin ko na lang siya from here, okay, pababa.
Okay? So, stay tuned mga kayamers. Alright, so mga kayamers, tapos na natin gawin, no? So, ito yung switch. Okay. So, makikita nyo, itong wire, pinagapang natin. Itong wire na to. Okay. Dito sa coil. Okay. So, ayun yung original niya. Ako nakikita nyo. Yun yung original niya na female socket. Okay. Tapos ito, meron kasi tayong extra nito na female socket din. Okay, so ang nangyari okay. So itong switch na to merong red wire tsaka black wire. So yung ginawa ko yung black wire nakakonekta na dun sa original na female socket. Okay. Tapos ito ngayon ang kukonekta natin doon sa ignition coil. Alright? So, tingnan natin. Yeah. Okay. So, madali lang siya mga kayamers, no? Okay. So, start natin yung motor. Okay. Yan. So, hindi siya ma-start. Okay, kasi naka-off siya. So, i-on natin. Okay. Alright, so yan, umaandar siya ngayon. So, papatay natin. So, subukan ulit natin. I-on itong kill switch. Alright. Okay. So, yun. Ganun lang siya kadali mga kayamers, no? So, again, this is another protection for your motorcycle. Okay, so anti-theft. Again, madali lang siya, especially kung ayun yung lagyan ng alarm na. So budget meal lang natin to. Okay, so mga kayamers, I hope you have liked the video. So please don't forget to share and subscribe. Okay, thank you mga kayamers, and peace out.